Pag kumula na ng ating sibuyas at saka bawang, lalagay na natin ang ating potato o kamatis. Kailangan lulutuin natin ang ating kamatis. Pwede rin hindi na tayo gagamit ng mga tomato sauce. Ito yung original na recipe. Ayan. 3/4 kilo na pork ribs. Halagang 300 lang yan. Pirasong patatas na malaki at saka isang carrot. At saka 2 piraso na bell pepper o siling pula. At saka 2 pirasong siling labuyo. Nga guys, niluluto na yung ating kamatis. Ilalagay na natin ang ating buto-buto na pinirito. Ayan. Ayan. Ganyan lang. Habang hinahalo-halo natin. Ayan. Guys, linagay na natin ng tubig. Ayan. Mga kalahating litrong tubig para palambutin ang ating karne. Ayan na mga guys, ang ating calderita. Kompleto na siya. Ayan yung mga lutong waray-waray. Tomato sauce lang ha. Kasi hindi rin maganda yung maraming preservatives. May kamatis yan, maraming kamatis, 5 piraso. Ayan, ang ating calderita. Pag calderita, kailangan maanghang. Ayan. Ayan. Yummy, yummy, yummy. Yummy, yummy, yummy. Ayan na, ating calderita, ang buto-buto. Buto-buto. Ayan, ready to serve. Alam nyo ba mga guys, ang gastos niyan, 400 pesos. 300 lang yung karne, pero nasa 100 yung kanyang ingredients. Totally is 400 pesos. Pang pamilya lang yan. Paano yan ibibinta? Hindi yan kaya ibinta, pang family lang yan. Let's go! Kain-kain na tayo. Ayan na mga guys, ang ating calderita. Calderita ang buto-buto. Ayan, ang yummy-yummy. Charap-charap. Lutong bahay ni Nits Waray-Waray. Natutunan nyo na. Natutunan nyo mga guys yung lutong bahay. Simpleng luto lang. Hindi masyadong mga ingredients. Tama lang.